So, good afternoon sa ating mga nakikinig sa atin at saka thank you at sa mga updates para at least malaman din ng ating mga kakailian kung ano nang nangyayaring preparation para sa palarong pambansa. Actually, katatapos lang ng technical meeting, conference na inano ng palarong pambansa board. So, we are happy at saka dahil nabigyan nila tayo ng guidance dahil yung sa technical conference andun na yung mga technical directors. So, andun na yung mga kung ano pa ang kailangan natin sa mga playing venues. So far, maayos naman at saka sabi nila kung ano man yung pagkukulang natin, pwede na nilang iayos at i-arrange in accordance dun sa standard naman na hindi ma-jeopardize yung preparasyon at saka yung palarong pambansa. So naman tayo within the standard ng palarong pambansa naman ang ating mga playing venues, except that may mga changes, lalong-lalo na sa Davids, meron kasi silang tinatawag na spectator requirement, yung mga manunood. So, sabi nila, maliit yung Davids. So, naidala nila yung badminton sa PIDDIG Training Center. So, hopefully, makikipag-usap kami sa PIDDIG when it comes to the preparation ng badminton. Also, since hindi naman kami pwedeng mag-antay kung kailan magbubukas si SM, so we make arrangement na with the Robinson na yung mga sports na dapat nagaganapin sa SM Mall is ililipat na namin sa Robinson. So we have dance sports sa Robinson, yung kickboxing which is a demo sport for this palarong pambansa. And yung penchat silat, which is regular sport na siya. So, yung sa RG naman natin, sabi nila, yung sa Baccara, medyo mababa kasi may mga aparatos ito. So, nailipat siya sa Baccara Civic Center at yung Wushu ang dinala namin sa Vintar. So far, okay naman na siya. Yung ating So, we're ready for the playing venues at saka yung mga billeting centers natin. So, ang na lang natin ngayon is yung ongoing construction ng 4 courts para sa lawn tennis kasi we need 8 courts for lawn tennis. So, meron na tayo in partnership with MMSU, meron na tayong 4 doon. So, yung 4 na lang ang gagawin ng PGIN. Nakikita naman natin, ongoing na yung ating warm-up pool. So far yun ang mga preparations natin for the playing venues. Final days are yun, no? Yeah, that's the final already.